Gandang araw mga kaibigan, at meron na naman tayo ditong gagawin na C11. Yan, Realme C11. Ang problema niya, hindi nagcha-charge at hindi mabuhay ng maayos. Ayan, Realme C11. Okay guys, panoorin nyo to. Watch this. Okay, dito tatry na natin siyang susubukan natin siyang i-charge. Ayan. Ngayon, lalabas yung kanyang charging sign. Ayan. Yung parang kidlat. Tapos, dapat ang lalabas na dyan yung baterya. Pero, yung charging sign ulit ang lumabas. So, ibig sabihin, may problema sa charging pin o rider sa battery. Okay, subukan na natin siyang buksan. So yan, nabuksan na natin yung cellphone. Try ulit natin siyang charge. Ngayon, dito malalaman natin kung may problema yung charging pin niya. Pero dahil sinaksakan ko siya ng ibang charger, pakiramdam ko may tama yung kanyang charging pin. Nga pala, pagpasensya na natin, medyo maingay sa aking paligid. Ngayon, i-check natin yung charging pin niya kung madumi ba or may ano. Pero may nakikita akong konting dumi. Ayan o. Parang medyo kinakalawang na siya. Ngayon, tatanggalin na natin yung baterya niya. Okay, ito na yung baterya. Natanggalan natin yung mga tape, yung kung ano pa man. Tetesterin natin ngayon kung pantay ba yung voltage ng main doon sa connector. So, meron tayong nakikita ang 3.96. Tapos doon naman tayo sa connector. Nakikita natin dito kung pantay ba sila. So, labas dyan is 4.03. So, nakapagtaka. Kakaiba yung sa connector doon sa main. So, try ulit natin. So, ayan. Pumapalo naman lahat. Pero, ang totoong may sira dyan is yung yan, yung IC na yan. Yung maliit na IC. Ang gawin natin dyan, jumper lang natin yan. I-short lang natin siya. Ayan, yung IC na yan. So, short lang natin yung IC na yan. Ang IC na yan is 257. So ayan, na-jumper natin. Testingin na lang natin ngayon yung battery. Kung mabubuhay na ba siya, kasi kanina hindi yun nabuhay. Kaya gagawin natin ngayon, tetestingin naman natin yung tetestingin natin yung battery. Kung mabubuhay pa ba. Diba? Okay, testerin na natin yung battery para malaman natin kung okay na ba yung bigay niya, kasi kanina 4.03 lang, ngayon ay 4.10. 4.10 lang yan. Ngayon, sasalang na natin yung battery at bubuhay yung device kung
magiging okay ba o gagana ba yung ginawa nating tricks doon sa battery. So tricks yun, tricks. Press lang natin yung power button. Ayan, nag-vibrate na. Buhay na siya, guys. Hindi maingay talaga sa paligid ko, kaya is lang. Sundan nyo lang yung video, wag nyo i-skip, wag nyo rin i-forward para hindi kayo malito, maligaw. Kung mapapansin nyo, yung mga tornilyo nandun lang sa screws kasi may magnet yung screw, kahit mo na nilalagay yung mga tornilyo. So okay, ayan, nagbuhay na yung cellphone. Hindi madilim, kaya adjust natin yung liwanag. Makikita mo siya, okay. Tatry naman natin siyang i-charge. Tapos doon natin malalaman kung may tama yung kanyang charging pin pag i-charge na natin siya. Okay. Ayan, saksakan natin siya ng charger. Ayan na. Hindi man lang siya umilaw, no? Hindi man lang siya umilaw. Hindi siya nagpapakita ng sign na nag-charge siya. So ibig sabihin nun, guys, may tama yung charging pin or either yung charging IC, pero bihira na magka-problema yung charging IC, no-over lang sa gamit. So yan, hindi siya nag-charge. Ang gagawin natin dyan, gagawin naman natin, lilinisan natin yung charging pin. Okay. Ayan, nalinis na natin yung kanyang charging pin. Ito naman din sa tester. Medyo pinaward ko lang kasi nakakukuha na ako eh. Regular load lang kasi yung ginagamit ko. Wala akong wifi. Tipid-tipid din sa load. Alam nyo naman. Ayan. Successful naman siya. 23%. So, i-left over muna natin siya dyan. I-charge muna natin siya. Titignan natin kung dadagdag ba. Okay?
few moments later. Okay, a few moments later nga naman, or meanwhile, try na natin kung nagdagdag. At ayan nga, 47% mga kaibigan, 47% within 10 minutes. So, shutdown na muna natin. Tapos tatry ulit natin siya kung mag-charge na siya pag nakapatay. Tulad kanina, paulit-ulit lang yung charging sign. So ayan, saksak na natin yung kanyang original na charger. Tapos ayan na, lumabas na ang kanyang charging sign. Kasunod niya, syempre ang kanyang battery. Ang kanyang battery. So ayan na, nakikita nyo mga kaibigan, nag-charge na ng maayos. So ang gagawin natin ngayon ay ikakabit na natin ang kanyang mainboard cover. Ayan, natapos na natin. Kung nagtatanong ko kung paano ko ito binuksan, siyempre sinundot ko lang dito. Tapos itinusok ang aking kuko. Pag ganyan, pag ganon, at pag ganito. So ayan, nakita mo na, nabuksan. Very easy. Okay, try na natin siya ngayong i-charge para malaman natin kung okay ba ang ating gawa. Kasi paminsan, baka mamaya hindi okay pag nasara na. So try muna natin bago natin ibigay. So ayan, okay na okay siya. So bubuhayin naman natin siya. Ayan. Medyo maingay pa rin yung aking paligid. Kaya sa mga gawin ko, maingay pa din. Realme C15 mga kaibigan. C15 Realme. First time niyang mabuksan. So ulit ko lang sa akin siya nabuksan. Hindi naman. Ayaw ko ng second time. Video ko lang. Yan, first time niyan mabuksan. Unang bukas. And also press this bell icon. Ng ating mahal na customer. Yan. 47% pa rin siya. So okay na yan. At isasara na natin. Case closed. Thank you for watching mga kaibigan. Thank you very much.